Hello guys! Hello Pilipinas! Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito ba ating weekend edition ng ating update ngayong araw po ng Sabado hanggang Lunes, Abril 5 hanggang 7, 2025. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon na umpisa natin ang update, mukhang nasa hot dry season na po tayo, but nagugulat pa rin ng iba bakit umuulan hapon o early evening or mid-morning. Yan po ay dahil po sa epekto pa rin ng La Nina. Kahit tapos na po ang La Nina, mayroon pa yung post-effects. Hindi yan ura-urada o bigla-bigla mawawala tulad ng mga weather systems, climate systems po ito. So kapag tapos na ang La Nina, mayroon pa yan 2 o 3 buwan, nandyan pa rin yung epekto. Okay? Kaya kahit na hot dry season tayo, may maulan po tayong naasahan. Parang wala talagang tunay na hot dry season. Okay? Kumbaga, pwede natin sabihin na hot dry season enriched with rains. So, tulad na yung araw na ito, hanggang sa Martes, may maulan po tayong inaasahan sa iba't pang bahagi po ng ating kapuluan, lalong-lalo na po sa Mindanao at Visayas. So, magdala ng payong, kapote, dahil po nandyan po ang mga ulan. Dala ng post-effects ng La Nina. So, maganda naman po ito sa mga farmers. So, abangan ninyo ang ating updates every week kung anong mga pagbabago sa ating klima. At hopefully, sana walang mag-form na bagyo sa mga susunod na linggo or next month. Kasi usually May, meron na po yan 1 o 2. Then June, kick-off na yan ng typhoon season natin hanggang Disyembre. Hopefully, ang i-pray natin, walang mag-landfall sa anumang bahagi ng ating bansa. At hindi natin maalis yan dahil nasa typhoon belt area po ang Pilipinas dito po sa Western Pacific. So ito yung ating latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita po ninyo, ito mga kaulapan sa Mindanao na nalulusaw na po na yung gabi. Kasi usually paggabi talagang nauubos na yung rainfall capacity niya. So magdadry na naman yan. Then bukas ng hapon, balik na naman. So ito po ay area ng troughing lang po. Surface trough. Yung ITCC, banda dito. At purely easterlies po tayo na yun. Wala na po yung amihan. Dineclare na po ng Pag-asa 2 weeks ago. Tapos na po siya. But gaya ng sinabi ko, dahil po may epekto pa rin ng La Nina, may maulan tayong maasahan. At iba ito compared to last year. Kasi last year may tayong El Nino. So yung post-effects ng El Nino, natapos na din ng March, tuloy-tuloy hanggang Hunyo. Kaya na-experience natin halos walang ulan. But compared today, this month, iba po ang nakakanasan natin. Kahit na hot dry season, may maulan pa rin tayo. Kahit tapos na ang La Nina, mayroon pa rin ulan dahil po sa post-effects nito. Na aabot yan hanggang sa pagdating ng tag-ulan. Yung Agua de Mayo, usually May 15 onwards, may mga thunderstorms na yan. Pero dahil po sa epekto ng post-effects ng La Nina, as early as now, may mga thunderstorms na po tayo na-experience, mga ulan. Kaya kaninang umaga, sa Naga, may mga showers po tayo na-experience and sa hapon, sa ibang parts ng Camarines Sur. So, ito po yung mga thunderstorms. Nakita ninyo, mga between 6 to 11 p.m. na yung Sabado ng gabi. Ayan po. Apektado po ang ibang parts ng mga Visayas at Palawan. Tapos early afternoon, dito yan sa Mindanao. Bicol, meron din mga maninipis na ulan. At ibang parte rin po ng Santa Luzon. Yan po, mga maliliit na localized thunderstorms. So, ito po yung ating forecast sa ulan for the next 4 days hanggang Miyerkules po ito. So bukas ng hapon, Linggo,
size. Ayan po yung mga thunderstorms sa Mindanao, ibang parts ng Visayas, ibang parts ng Bicol, at Luzon. Lalo na po sa may Central Luzon, may mga isolated rain showers and thunderstorms. At pagdating ng Lunes ng hapon, same situation. At mag-extend dito sa Visayas, parts ng Bicol, parts ng Kanluran, Luzon. Okay? At Martes ng hapon, meron din po sa may parts ng Ilocos provinces, Ilocos region. Dito rin po sa may Zambales, Metro Manila, Southern Tagalog, Bicol region. May inaasahan po tayong localized rainfall or thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Central at Northern Bicol. Pag sinabi natin Central, yan po ang Camarines Sur, Northern Albay, Catanduanes, kasama din po yan. At dito po sa may area po ng Bundok Peninsula, Southern Quezon, sa Tagkawayan, at Cam Norte. Okay? And dito rin po sa may area ng, by the way, Camarines Sur, so pwedeng kasama dyan ang Naga. So, hindi natin babanggitin ang ibang areas. Dahil isolated po yan. Pwedeng mangyari, pwedeng hindi mangyari. Mindoro, meron din po mga ulan, thunderstorms, dito rin po sa Palawan, Visayas. Okay? So, Tuesday po yan. At si Miyerkules, halos dry po tayo. Except for portion ng Ilocos region. May mga possible thunderstorms pa rin sa hapon. Bicol din, dito sa may Camarines Sur, may possible isolated showers, but hindi masyado po ang thunderstorms. Yan po ang expect natin. Dito rin po sa may Palawan, may possible maliliit na thunderstorm. But pwedeng magbago po yan. Alam natin ang forecast, every 24 hours nagbabago. So, nag-update din mga models. Bagamat wala naman po tayong bagyo, kaya yung ating pagbigay ng mga updates sa inyo, once or twice a week lamang. Okay? Ito po yung time na nag-rest po tayo dahil pagdating ng typhoon season, sunod-sunod po yan. Wala po tayong pahinga. Tuloy-tuloy po tayo sa mga updates yan. Now, sa accumulation forecast, yan po, Sunday o bukas ng linggo. Nandito po ang bulk ng ulan sa Mindanao. Lunes, Mindanao din. Pwede rin dito sa may Visayas. Martes, meron pa rin dito sa may Palawan, Visayas, and parts of Visayas, and Mindanao. Bicol, ito rin po natin yung kulay blue. Light showers po yan, ibig sabihin yan. At sa Miyerkules, medyo bawas-bawas po ang mga ulan sa ibang bahagi po ng ating kapuluan. Sa hangin, bukas linggo, Lunes, Martes hanggang Miyerkules, purely easterlies po tayo. Yung mga areas po ng Luzon, halos kalmado at paiba-ibang direksyon ng hangin. Dito lang po yun sa may silangan bahagi po ng ating kapuluan, kasama po ang Bicol, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Yan po ang warm easterlies. Kaya usually pag pasok ng hapon o gabi, may mga simoy ng hangin po tayo. Tamtaman, light to moderate. Dahil po yan sa warm easterlies. Medyo nga presko hindi masyadong too much heat pa. Okay? At pasalamat tayo may mga thunderstorms. May maliit na circulation po dito, but hindi po ito tunay na, kumbaga hindi pa siya formadong LPA. So, ano lang po ito, part ng surface trough dito, malapit sa equator. Nothing to worry about. Okay? Now, sa wave forecast, yung ulat sa alon, sa iba't ibang bahagi po ng karagatan ng Pilipinas, yung mga mangingisda at mga surfers at mga nagbibiyahe sa karagatan, okay na okay po for the next 3 days or 4 days. So, kita nyo dito, linggo ng hapon, Lunes, Martes hanggang Miyerkules, halos pareho ang kulay niya. So, ibig sabihin, dito po sa may East Philippine Sea, mula sa silangan ng Cagayan hanggang sa may silangan ng Mindanao, nasa 1 hanggang 1.5 ang metro, ang laki ng alon. Samantala, ang West Philippine Sea, mula 0.3 hanggang 0.7, okay, hindi nga umabot ng 1 metro ang laki ng alon, suitable for fishing and sea travel, lalong-lalo na po sa may inland waters ng ating kapuluan, sa may Sibuyan Sea, Visayan Sea,
Okay, Sulu Archipelago, Cagayan Gulf, Bohol Sea. Ang alon po ay kalmado hanggang 0.5. Hindi pa abot ng 1 metro at napaka-suitable po sa fishing and sea travel. Okay, at bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Nilabas po ito noong Miyerkules, Abril 2. Valid po ito hanggang next week. Itong update na ito, but itong forecast na ito ay for the next, itong outlook na ito for the next 2 to 3 weeks na kung saan itong ikatlong linggo ay highly uncertain na po yan. Less than 30% ang probability. So, sa week 2, valid Abril 9 hanggang 15, normal na normal po ang klima natin. Walang above average o below average na ulan. Okay? Samantala, ang week 3, valid April 16 to April 22, normal pa rin ang ating klima. Okay? At yung mga above average rainfall ay nasa may Northern Australia at bukang nasa 35, meron pa rin less than 20% na posibleng mag-form na bagyo dito sa may Northern Australia. Sa atin, hindi pa po. Kasi ang cyclone season sa Australia, Nobyembre hanggang April. Okay? So, yan muna po ang ating update. At muli tayong babalik early next week. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.